What is up guys? So, labas tayo. Parang, ano na, like, nung isang araw pa ako lumabas ng QC. Tapos, hello. Tapos, may exhaust leak yung kotse ko. Ngayon, nag-aalangan akong ilabas. Gawa ng maingay ito. So, ganito katahimik dito sa amin. Like, wala talagang maingay. Dadalawang isip ako kung yung B13 na lang na ilalabas ko. Kasi katunog lang ng Vios to eh. Kaya sa kakatono ko lang nito, hindi ko pa alam. Nawala kasi yung program ko. So, nag-retrofit ako ng bago. Hindi ko alam kung